Bigyan na namin yung bagong listing ko. Papila to. Address po tapos cellphone number din. Signature. A few moments later. Let's go. Yo, I'm like an addict. Do I gotta have it? I ain't even playing. Sir, alin ko lang kasi. Ito sa fridge ko Yan, fridge ko. Hotel siya mag-chiller. Sa freezer po ito siya. Yan. 14 day pinaka. So, ganyan po siya muna sir. 2 hours na siya nakaka. So ngayon sir, every 5 seconds po, nag-a-unlock po yan. So, para mag-unlock po yun sir, So, saan siya sa likod? Dahil ito sa... Ito sir, ito sir, Paano ang linis nito? ito sir. Tapos, yung sa harap po, dyan lalabas yung tubig. Ito. The next day. So guys, tayo po ay nag-order na po kagabi ng chest freezer. Ngayon dumating na po yung ating delivery para po mailagay po natin dito sa bahay po natin at para makapagsa tayo ng pag-stock po ng frozen dito sa bahay. Tara, samahan niyo po ako. Sa labas na po yung delivery. Let's go. Guys, dumating na po yung ating order na chest freezer. Ang tatak po niya is Fujidenso. Baka naman Fujidenso. Baka makapag-sponsor naman kayo ng mas malaki pa dito. Ito po ay 9 cubic feet. Okay? Ngayon, dito po natin ilalagay po yung ating mga frozen goods galing po Batangas Premium. I-unbox muna natin siya. Okay? Ito po yung pinakamalaki kong box na bubuksan po natin. Tara, samahan niyo. Guys, na-unbox na natin siya. Check natin yung loob po ng freezer. Tananan. Ayan o. Ayan guys. Ito na po yung ating laman ng freezer. Tanggalin na po natin yung mga dapat na yun. Meron siyang sliding glass. Tapos, meron siya ritong basket para kung meron kang mga instant na ilalagay. Okay, meron din siya rito. Handle pala to. Saka yung lock. Siyempre, yung manual, yung mawawala. Okay. Okay, ito na nga po na-unbox na natin, binuksan na natin yung mga laman pa. Ngayon, ito pong binili ko pong chest freezer is inverter type na to. Okay, para hindi naman tayo masaktan sa magiging kuryente natin. Okay? Kaya sana po, doon po sa mga resellers na existing, good news po para po sa atin to.
At good news para po doon sa mga gusto pong mag-business na taga Santa Mesa area, taga Mandaluyong, at taga San Juan. At pwede naman po sa iba't ibang mga lugar ng Luzon, Visayas. Kaya lang, ipo-forward po namin kayo doon po sa mga distributors na malapit po sa inyo. Pero kung kayo po ay nasa area, kami na po ang magdi-deliver para sa inyo. No? Kaya sana po, tayo po ay sama-samang kumita this 2023 sa pamamagitan po ng mga frozen goods from Batangas Premium. Thank you so much and God bless. Bye-bye!